palit mo pwede. Maliit, tapos dito malaki. Anong race? Dadalang-dalang dyan, ha? Basta scoots yung laban, ha? Uy! Bulog, bulog. Mo ganun ang tutong. Sergeant TV. Sergeant TV. Dito yung may buta naman. Ano? Esa bola.
Saan dumagdag lang ito? 5. 1.5 ka na. Ganun pa rin ah, ganun pa rin, ganun pa rin, ganun pa rin.
mo, pandesal. Tata itlog. Panigurado. Ano? Nanalo rin kami. Kayo rin pasko-pasko.
ito mga hindi sasagat ko kasi tawag na ito. Alam mo, later bila pa ito mag-ubus. Yeah. Gabay, gabay na. Agak na sa tingin. Yan, siguro kung yan, siguro kung hindi naman ito display sa
Kami rin. Tigay din man natin. John, John. John, hindi ka magpunta sa okay na. Okay na. Breaker lang sensor mo. Parating na LDR. Yo. Ada.
Uy. May impis sa patawag to eh. May impis dyan ko ako. May impis eh. Di mo sutan. Wala yung swerte mo lang, partner. Gumaganyan eh. Ano po mo ini kan baru ni kalau lah Miami ya mas Miami ni Miami ni ni lalu ni ang po Miami ra ka abang itu mo dito na ito abang
Wala niya! Huwag kayo mag-ano. Huwag kayo magsasaya. Ibabalik ko po ito, ha? Huwag kayo magsasaya. Ha? Kala nyo, Pasko na naman, ha? Kaya naman kami. Tension wire. Tanggalin yan na.
Maniwala ka din. Yan. Thank you, thank you. Ano yun na?
Ilan ako dati si Guy? Tanda. Maliit din yung mga Mas lalo ka, huwag mo lang. Isa ka rin eh. Hindi lang umano to eh. Matangwit ng pinalapit nila. Sa mukha ka. Sa mukha ka, Ricky. Anong gumalaw? Ricky, sa mukha ka. Anong gumalaw? Ganyanin mo lang. Pag ganyan ka lang, pagka ano. Parang mga halawala rin yun, Job. Sige na. Galaw-gaw eh. Asista na kayo tatlo. Yan ang jacket yan. Galaw ng galaw si Tata. Galaw ng jacket lang. Meron pa. Meron pa rin eh. Silencio. Kami rin.
Uy, ano ba yun?
Mag-blade din sa wakas. Sumasablay eh. Salbong. Mag-blade din. Dusi tanay, dusi. Bumalik na ang alaala mo. Yan. Dalawa na. Yung pumuto ng tutapay ha. Gamay na, gamay na.
Sanay parang tubo lang. Uy, naku po. Grabe yung dulo ng mukha mo. Maangas. Master ka mga. Katalura mo. Ay! Tatlo. Dati. Ito.
3.5. Serviso, 1.5. Kanina, may tutuloy na hawak ko kanina eh. Uy, puka. Kanina, may tutuloy yung hawak ko. Kumapag na. Ano ba? Nalito. Bagay, tama.
Palakpakan ng maibo. Ang mga ibon. Ay, Dan TV ba? Palike po palike. Para may sweldo po kami. Kala ka pa? Ha? Sa'yo ako subukan, ikaw pa sa 1.8. Galing kayo sa aggressive. Kaya pag sobra, kita. Buong po sa inyo. Buong po, higay.
Shoot, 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 shoot. Ang inig, shoot, shoot. Parang magsimasiya din yung bigaran nila ni Reyna. Parang magsimasiya din ba? Tirerate ng Maya. Tirerate. Hope Winston, ha? Hope Winston. Oh, pagkakalap lang si Philip. Ayos, damay na rin. Champion din yan eh. Standing din. Swerte lang. Stress mo.
Nilabasan na rin. Ang tagal mong nilabasan. Ayaw, bita. Oh, bawas ka na ng 100, 4-9 ka. Anim tayo, kalbo. Dati lang. Tingin ka rin. Good. Bye. Goodbye. Goodbye, Carlos. Uy, may tanda po yan, ha? Ayan na, nabalik na po. Dala-dalaan. Here, tanda rin.
Uy, nilapot ang ina mo. Wala, magaan. Nalaylay. Uy. Yung balato? O ito? Oh, hindi ko na yung balato. Mama, mapapala pa ka. Ma. Kaya na tulan niya. Good na. Oh, good na. Gumalaw na. Good na. Oh, good na. Gumalaw na. Gumanda na. Gumanda na. Bumalik na. Bumalik. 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 Kahit di mo rin, good na. Good shot pare. Parang ano? Good shot. Katanong lang. Sabay na, Chop.
Laging dito kung nagbulo. 2011. Ah, sige. Sige, pito na ako. Ano ako? Saan mo? Suli mo na ako. Saan mo na ako? Lakas mo naman. Kanina kanina, 1-2 ngayon, 1-8. 3,000, lakas mo ko. Ito mo ba? Sinilado yun. Kala nyo walang sinyal ah.
plus pa rin. 6,000 tapos nabayaran ko lang ito. Balay. Victory line yun. Maganda pa mga... Bola, 5. Laging kumusta sa amin. Hindi ba na sinilado? Doon? Kung gawin lang po, talaga na parang athlete. Eh, ay, nag-reply. Sinilado. 3-2. Boss, lima kayo. Oo, lima kayo. Apat na.
Isyat na naman. Ni Imong Baltasar. Na naman. Ni Imong Baltasar. Imong ng Cavite. Imong Cavite. Uy, idol. Tandaan, idol. Ano ba yun? No. Close. Hindi sa amin. 13. Power. Anak ka ng Christian Lindy. Buga ng City G. Tama na. Sorry, my friend. Sorry, my friend. Sorry. Galit na galit. Yata.
Mabait to. Ito lang yung zero. Mahina. Hindi siya. Imo ng Cavite. Change favor Imo Cavite. Nalit mo lahat ka. Oh yeah. WT. Tinok-tok. Sa susunod. Handa 6. Ikaw yung announcer. Ikaw yung susunod pala sila. I record it. Later down. From Kalasya. Our official referee, Mr. Rina. Oh yeah. That's great.
해봉면 커피대 92.1 W Bearing na. mas muna manok. Wala tayo, wala. Paano ni kasi may YouTube channel 7 TV making mo 400,000 viewers. Oh, depende kung banta yung balot. Viewers. Magmangka.
Kami na ha. Kala niyo palaging Pasko ha. Straight up. Tinamaan pa, hindi pa sa luto. Yun, hindi pa sa luto. Yan na. Good shot. Good shot pare. Huwag kang ano, basta inaano ko, huwag kang ano. Akong masusunod dito. Hindi nga. Okay. Oh, yeah. Lay-lay ang putang yun. Panay siya uti. Oh. Ha? Tingin ang mga makatingin. Oh. Tandaan mo. Hanggang dyan lang. Touch mo. Ay, ganito. Ay, Oy, oy, pandun nyo rabat, pandun nyo pa. Ano, sumas ba tayo? Ganun ba, ganun ba? makuha pa.
section. Christian T. Hello, Malacanang. Silencio, silencio. Bering! Ayip! Mantira mo, pare. Laka. Overtime ka lagi, oh. Kita. Bangus, tilapia. Kapal pa pala. Puta. Pre. Oh yeah. Mga kaibigan, desisyon. Isa pa yan.
Ano? Ay. Ano? Ay, bumigay ka rin. Ayaw mo, pasay mo muna. Tawag yung pasay. Ang ganda ng laban. Kahit araw-araw. Yung cellphone. Cellphone po. O, cellphone. Si ano eh. Cellphone. Nasa. Ang decision yan eh. Galit mo. Galit mo na pare. Galit mo talaga. Distract. Oh yeah. Nabalitaan din. Oh yeah. Nabalitaan din ang kaibigan ko. Wasak na yung sumpa. Ang tagal, ang tagal. Nawasak na. Ano? Ayan na, Cristiano, sasabi mo? Tamba lang. Ayan. Ay na. Hindi ka na din.